Hi guys, welcome back to my channel. In this video, we will be discussing how to graph hyperbola oriented horizontally. Without further ado, let's get this lesson started. Recall muna natin ang properties ng hyperbola na naka-orient horizontally. So dito, ang una nating property ay center. Ang center ang point of intersection ng dalawang axis at dalawang asymptote. Ito rin yung point na midway between the two vertices. Transverse axis, ito naman yung axis na nagde-determine ng orientation ng hyperbola, and this is associated with variable a. Dito, ang endpoints ng ating transverse axis ay tinatawag na vertices. Sa drawing natin, ito yung transverse axis. Tapos ang vertex ay ito, another vertex ay ito. For the next part, we have the conjugate axis. Ito yung axis na perpendicular sa transverse axis. So, sa drawing, ito yon. Ang associated na variable dito ay b. However, walang special na tawag sa endpoints ng conjugate axis. Foci are the two fixed points inside the branches of the hyperbola. Next natin ay latera recta. Ito yung line segment na dumadaan sa foci. Tapos, kung i-extend natin yung transverse axis, lagi yung perpendicular doon. And finally, we have asymptotes. Ito yung line na nagsaserve as boundary ng hyperbola. This line, itong blue na rises to the right, tsaka yung blue na rises to the left, palapit sila ng palapit sa hyperbola, pero hindi sila magta-touch sa mismong branch ng hyperbola. Recall din natin ang equations ng hyperbola. However, ang ire-recall lang natin ay standard form dahil ito yung nakakapagbigay sa atin ng idea kung ano yung orientation ng hyperbola. Yung general form kasi, hindi natin doon makikita kung ano yung orientation. So, the orientation of the parabola is horizontal at ang kanyang standard form ay ganito. Dalawang fraction na naka-minus sa isa't isa. Tapos, ang denominator ng unang fraction, yung fraction na positive, is a squared. Tapos, yung second naman ay b squared. Equals 1 pa din. Dahil horizontal, ang mauuna ay yung may x minus h. Tapos, naka-squared. Ang pangalawa is yung y minus k, tapos naka-squared. Yan yung standard form. Dapat nating tandaan dito na kaiba to sa ellipse dahil for hyperbola, a can be greater than b. Pwede ring magkaroon ng instance na a is less than b or pwede ring mag-equal silang dalawa. Ang ating distinction, lagi yung a squared or yung a, ito yung denominator ng first fraction. Tapos, itong b squared yung denominator of the second fraction. So, para mag-graph, kailangan nating i-recall yung mga properties at kukuhanin natin yung properties out of the standard form. So, let's have this first example. Meron tayong x minus 3, quantity x minus 3 squared over 4, minus quantity y minus 2 squared over 1 equals 1. Una nating titingnan kung ang given ay naka-standard form. Mukha na siyang standard form dahil parehong may fraction, tapos minus yung nasa pagitan, tapos naka-equals 1. Yung numerator niya din, wala nang ibang laman kundi yung quantity na naka-squared. So first, we can determine its orientation dahil nauuna yung may fraction na may x, the orientation is horizontal. As for the center, hk, kukuhanin natin yung h. H is the inverse or the opposite of negative 3. And for k, the opposite of negative 2. So the center here is 3, 2. Out of this, ipa-plot na natin kung nasaan to sa Cartesian plane. And it's here. Nasa first quadrant, 3 yung nasa x-axis, tapos 2 yung nasa y-axis. Afterwards, isosolve natin yung a, b, at c. Again, ang a squared natin ay yung denominator ng first fraction which is 4. Ang b squared naman natin, ito yung denominator ng second fraction which is 1.
A squared is 4, meaning A is the square root of 4 or 2. Ang B naman natin, square root of 1, which is 1. As for the C, isolve na rin natin ang C. Ang C ay square root ng A squared plus B squared. So here we have square root of 4 plus 1 or square root of 5. Square root of 5 is 2.24. So ayusin lang natin yung sulat sa kanila. And then, i-plot na natin itong 2 at 1. Saan ba ito makikita? Recall na horizontal yung ating orientation. That's why ang galaw ng A natin is pa-left at pa-right. Ito namang B, ang galaw nito ay pataas at pababa from the center. So mula dito sa center, bibilang tayo ng dalawa pa kaliwa. Ito yung una nating vertex. Dalawa din pa kanan. Ito yung pangalawa nating vertex. And then, isa pataas, isa din pababa. Para mas maayos, ganito ang itsura ng vertices at ng endpoints ng conjugate axis. Then we identify the coordinates of the vertices and the conjugate axis. Vertices, nandito yan sa 5, 2 at 1, 2. And for conjugate axis, ang endpoint nun ay nasa 3, 3 at 3, 1. Next natin is foci. Tandaan natin ang foci, ang involved dyan ay C, 2.24. So, same direction to ng vertices, ibig sabihin, pakaliwa at pakanan din. From the center. So, from the center, bibilang tayo ng 2.24. So, more or less, we have 1, 2.24. Siguro mga nandito, tansyahin natin. 1, 2.24. Nandito. To get the coordinates of the foci, ang gagawin natin, idadagdag bawas natin yung 2.24 sa H or sa T. So, to get the foci, we will have to compute 3 minus 2.24 tsaka 3 plus 2.24. 3 minus 2.24 is 0.76 and then this one is 5.24. Ito ngayon yung x-coordinate ng ating foci, pero ang y-coordinate niya ay katulad lang ng sa center. In other words, ito yung kanyang coordinates. As for the latera recta, ito yung line na dumadaan sa foci. Ang gagamitin pa rin natin dito ay b squared over a. Ang b squared natin ay itong pangalawang denominator which is 1. Ang a natin is 2. So, ibig sabihin, this is 0.5 or 1/2. From foci, bibilang tayo ng 0.5 pataas at pababa. So, 0.5 steps lang, more or less nandito at nandito. Nandito at nandito. Tapos, pagkokonikin lang natin, ayusin natin yung pagkakadrawing. Yan. And then, for the endpoints of the latera recta, tingnan natin dahil pare-pareho sila, itong tatlong points na to, pare-pareho sila ng x-coordinate ng foci. So, we expect that lahat ng tatlong points na to ay pare-parehong 0.76 yung kanyang x. Ito naman, nakalinya sila in one vertical line, kaya pare-pareho din sila ng x-coordinate, 5.24 yung tatlong points na yan. Ang gagalawin na lang natin ay magdadagdag bawas tayo ng 0.5 yung steps, magdadagdag bawas tayo nun sa 2. Meaning, ang coordinates ng latera recta natin ay ito. Again, pare-pareho dapat ng x-coordinate, yung tatlong point na chinek ko. Tapos, yung 2, dadagdagan at babawasan natin ng 0.5 kasi yun yung ating value ng b squared over a kanina based sa ating computation. So, ipa-plus minus lang to sa 2. So, 2 plus 0.5 tsaka 2 minus 0.5. That's why this is 2.5, this is 1.5.
And then, before proceeding to the next part, i-connect na natin. Ibig sabihin, itong ating vertex, i-connect na natin sa ating LR. Dito rin sa kabila. Same goes with the other one. Connect na si vertex dito at ganyan. Ayusin lang natin yung pagkakadrawing ng hyperbola. Ganito. And then kung matatandaan nyo, may isa pa tayong i-draw-drawing dito, which is yung rectangle na nabubuo out of the coordinates of the vertices and the endpoints of the conjugate axis. In other words, itong rectangle na to. Ang silbi ng rectangle na to is that itong point na to, itong corner na to, i-connect natin dito sa center, tapos dito sa point na to, sa kabila niyang corner, tapos i-extend natin, yun ang unang asymptote. Tapos, same goes with the other one, itong end na to, i-connect sa center, tapos i-connect sa pangalawang endpoints or pangalawang corner, tapos yun yung pangalawang asymptote. But before actually drawing it, kukuhanin muna natin yung equation ng asymptote na yun. Kailangan ang sagot natin dito sa last part is equation of line. And recall, ang gagamitin natin dito ay point-slope form. Yun nga lang, ang slope natin ay hindi na m, ang involved sa slope natin ay b at a. Tandaan, ito ay pang horizontal orientation lang. Kapag ang ating hyperbola ay vertical orientation, iba na yung ating formula for asymptote. Okay? So dito, we have y minus k. Identify muna natin yung values. Ang h natin, ito yung x-coordinate ng center, which is 3. Ang k natin, that is 2. A ay 2, ang p ay 1. So we have y minus 2 plus minus b natin ay 1 over 2. X minus 3. So dahil may plus minus, paghihiwalayin natin ang solution na yan. Yung una, plus or positive 1/2. Tapos doon naman sa pangalawa, negative 1/2. Ito, i-distribute natin sa loob. This will be y minus 2, 1/2 x minus 1/2 times 3 is 3/2. And then itong negative 2, transpose sa kabila. Meaning this will look like y equals 1/2 x, negative 3 over 2, tapos itong negative 2, lipat sa kabila nga, magiging plus 2. Itong negative 3 over 2, isolve natin dito. Negative 3 over 2 plus 2, of course, may over 1 yan. Ang LCD nila ay 2. 2 divided by 2 is 1 times negative 3 is negative 3. 2 divided by 1 is 2 times 2, we have 4. So the answer here is 1/2, positive 1/2. So we have y equals 1/2 x plus 1/2. Ito yung unang equation natin ng asymptote. Next, ito naman. We have y minus 2, yung negative 1/2 naman, magiging negative 1/2 x, tapos negative 1/2 times negative 3, negative times negative, positive, 3 over 2. And then negative 2, transpose sa kabila, magiging positive 2. This will be y equals negative 1/2 x plus 3 over 2 plus 2. Ito, part na to, scratch natin dito. We have 3 over 2 plus 2. Again, may over 1 dyan. LCD nila ay 2. 2 divided by 2 is 1 times 3 is 3. 2 divided by 1 is 2. Times 2, we have 4. Again, dinidivide natin, ha? Divide. Kung ano maging sagot, times. Para mailagay natin dito. And then we add. 3 plus 4, we have 7 over 2. So, ibig sabihin, yun yung kanyang last term. Negative 1/2 plus 7 over 2.
So, yan yung dalawang equation ng ating asymptote. We have y equals 1/2 x plus 1/2. Tapos, yung kabila naman, negative 1/2 x plus 7/2. Parang ganito. So, na-drawing na din natin yung asymptote. Kung mapapansin nyo, ayan, pinag-connect natin yung unang corner ng rectangle, tapos C, yung center, tapos yung another corner, tapos in-extend natin. Kapag kayo magdodrawing ng asymptote on your own, using pen and ruler, of course, pwedeng gumamit ng ruler sa asymptote kasi ito ay straight line. Make sure na wag tatama ang asymptote sa mismong hyperbola. Dahil kapag tumama ang asymptote or yung line na yon sa mismong hyperbola, that's wrong. Kasi ang asymptote, never siyang magta-touch sa mismong branch ng hyperbola. Next example, we have this one. This time, wala nang katabi or wala nang HK na nandito sa numerator ng ating fraction. This is just simply x squared and y squared. At the same time, kung makikita nyo, mas malaki yung denominator ng y squared kaysa sa x squared. But still, dahil nauuna ang x squared, the orientation is still horizontal. Ang center natin, dahil wala tayong h at k na nakikita sa ating equation, this is 0, 0. Meaning, our center is at the origin. Then to get a, identify natin yung a squared at b squared. Ang a natin is 9, meaning by the way, a squared pala. Ang a squared ay 9. So, para makuha ang a, kukuhanin natin ang square root ng 9, which is 3. For b squared, we have 16. B is square root of 16 or simply 4. Ang movement ng ating A dahil horizontal, from the center, magmo-move siya pa kanan at pa kaliwa or vice versa. And then ito namang B, ito yung ating conjugate axis. From center, ang movement niya ay 4 pataas at 4 pababa. So dito we have 1, 2, 3. Ito yung una nating vertex. We also have 1, 2, 3. Ito yung pangalawa nating vertex. 4 naman pataas, we have 1, 2, 3, 4. And then 1, 2, 3, 4. Pagkokonikin nyo tong dalawang endpoints at dalawang vertex para maging emphasized yung dalawang axis. And then, isasolve natin yung C. Ang C ay a squared plus b squared. So, meron tayong a squared na 9, tapos ang ating b squared ay 16. Pag pinag-add to, 25. At ang square root ng 25 ay 5. Gawin lang natin yung sinabi ko kanina about the axis. Again, pagkokonikin natin yung mga endpoints para ma-emphasize yung mga axis. Next is to identify the coordinates of the vertices. Dahil ang vertex nga ay yung nasa horizontal, therefore its coordinates are negative 3, 0 and 3, 0. As for the end of the conjugate axis, ito naman yung nasa 0, 4 at 0, negative 4. For the foci, same movement to ng vertices. Ibig sabihin, pakaliwa at pakanan from center. So, bilang tayo ng 5. We have 1, 2, 3, 4, 5. Ito yung foci. And then we have 1, 2, 3, 4, 5. Ito yung another foci. Something like this. Next, identify natin ang coordinates ng foci. We have negative 5, 0 and positive 5, 0. Next natin is latera recta. Ang latera recta ay b squared over a. So we have b squared over a. Ang b squared natin ay 16. Ang a natin is 3. 16 divided by 3 is 5.33. Ibig sabihin ng 5.33 from focus or from the foci, mag-move tayo pataas at pababa. Kasi nga, di ba dapat pa ganun yung kanyang latera recta. So, bilang tayo ng 5.33. From this part, aakyat tayo ng 1, 2, 3, 4, 5.33, more or less nandito.
Ganito rin sa baba. 1, 2, 3, 4, 5.33 more or less nandito. Next side, we have 1, 2, 3, 4, 5.33. 1, 2, 3, 4, 5.33. Ayusin natin yung drawing, tapos pag-connectin natin to see yung kanyang lateral recta. Then we get the coordinates of each of the endpoint. Dahil itong tatlong point na to ay nakalinya sa isang vertical line, pare-pareho sila ng x-coordinate which is -5. Kaya dapat expect natin na -5 ang x-coordinate ng dalawa dito. Tapos, ito naman, pare-pareho silang nasa iisang vertical line, kaya dapat pare-pareho sila na 5 ang x-coordinate. Kaya dapat 5 yung x-coordinate dito. As for the y-coordinate, tandaan yung ating b squared over a kanina is 5.33. Ang gagawin lang natin, yung y-coordinate ng ating foci, dadagdag bawas lang tayo ng 5.33. So the answer here, sa una, is positive 5.33, tapos dito ay negative 5.33. Meaning, ito yung kanyang coordinates. Ayan o, tinan nyo. Pare-pareho na 5, yan yung sinasabi ko kanina, at pare-pareho din na negative 5. Tapos, itong 5.33, ito yon, ito din yon. Negative 5.33, ito yon, and another one. And then, pag-connectin lang natin, itong vertex, tsaka isang end ng LR. So again, dapat pa curve, hindi dapat pa straight line. Ganon din sa kabila. Same goes with the other part. Or something like this. And then before actually getting the asymptote, drawing muna ulit natin yung rectangle na ito. Dapat yung rectangle niya ay kasing haba vertically ng conjugate axis at kasing haba horizontally ng kanyang transverse axis. Paano nga ulit ito-drawing ang asymptote? Para ma-drawing ang asymptote, yung isang corner, i-connect mo sa C. Tapos, i-connect mo sa kanyang opposite corner. Again, dito sa asymptote, dahil straight line na ito dapat, pwede na kayong gumamit ng ruler. Sa mismong curve lang ng hyperbola, dun lang hindi pwedeng mag-ruler. Ganon din sa kabilang, corner to center to another corner. At isa ko pang paalala dito, dapat yung drawing natin ng asymptote ay hindi magta-touch sa mismong curve ng hyperbola. Then we solve for the equations of the asymptote. Again, ito yung ating formula for the equations of the asymptote. Ang h natin ay 0, ang k natin ay 0. So magiging ganito na lang, y minus 0 plus minus ang b natin ay 4, ang a natin ay 3, x minus 0. Again, hahatiin natin sa dalawa. Yung una ay yung positive. Tapos yung pangalawa ay yung negative. O ito, 0 na to. Y minus 0 is y. X minus 0 is just x. Ito yung una nating equation for the asymptote. Ang pangalawa naman, ganun din, matatanggal na to, tsaka ito. Ang maiiwan na lang ay yung y equals negative 4 over 3x. Yan yung ating pangalawang asymptote. Lagay natin sa table, ganito. So that's it. Nagraph na natin yung hyperbola oriented horizontally. Actually, meron ditong mga formula kung paano makuha yung mga vertices at conjugate axis, foci, lateral recta. May mga formula para makuha yung coordinates nila. Yun nga lang hindi na natin nabanggit dito kasi sa dami ng possible formulas for different conic sections, baka malito ka pa. But if you want,
formulas about the different properties of the hyperbola, you may search it and you may memorize it. Ako kasi personally, mas nagigets ko kung ginagraph ko at simultaneously nilalagay ko yung kanyang properties. Using the understanding of the definition ng iba't ibang properties na diniscuss natin sa mga nauna nating video. Next video naman natin, mag-graph tayo ng parabola oriented vertically. Thank you for watching and see you in the next video.